What's up guys? Ano kaya magiging resulta kapag pinagsama mo ito? Tsaka ito, bangus, tsaka seafoods. Ang resulta, malalaman natin mamaya kapag naluto. So guys, ang episode natin ngayon, grilled bangus na may kasamang seafoods. You know? Laki guys, oh. So guys, samahan nyo ako. So yun na nga guys, ito na yung ating mga seafoods. Meron tayong sugpo. Laki, oh. Meron din tayong pusit. Nilinis ko na ito guys. Pati tahong. Pinakuluan ko na yung tahong natin guys para mabilis natin siyang makuha. Aalisin lang natin yung laman, iwalay natin sa kanyang shell. At dahil solid kayo sa akin guys, sinorkat ko na yung pagpapakulo dito para hindi kayo masyadong mainip. Okay na. So yun guys, dahil okay na ang ating mga seafoods, ang gagawin natin dyan, lulutuin natin siya guys para pag pinasok natin siya dito sa bangus, luto na siya kasi baka hindi siya maluto sa loob kapag hindi natin siya niluto. Maglagay lang tayo ng butter. Sunod na natin ang ating sugpo. Yun o. Ginagawa natin to guys, lulutuin muna siya para pag nilagay natin siya sa bangus, luto na siya kaagad. Kasi pag nilagay natin ng hilaw sa bangus to, baka hindi siya maluto sa loob. Lagyan natin ng bawang guys. Sunod na natin ang ating pusit. Yun o. Bango agad o. Sunod na natin ang tahong. So guys, ito na ang ating nilutong seafoods kanina. At ito na ating bangus. Kakaskasan lang natin siya ng paminta. Yun no. Tsaka asin guys, asin. At ilalagay na natin ang ating nilutong seafoods dito sa ating bangus. Yun no. Tinanggalan ko na pala ng balat to guys, yung sugpo natin. Ngayon natin yung pusit. Yun oh, sobrang lasa nito guys oh. Sarap yan, laki oh. Laki ng bangus ah. O yung sabaw niya dad. Yung sabaw guys, gagawin nating sauce mamaya. Dahil nasa loob ng seafood, sa loob ng bangus, sasara na natin guys. Laki oh.
So guys, ito na ating bangus na may seafoods. Pero hindi pa siya luto niyan. Ihawin pa natin. So yun guys, naka-prepare na ang ating bangus na may laman na seafoods. At bago yan, bago tayo mag-grill, gagawa tayo ng sauce. Ito yung sabaw ng seafoods kanina. May sobrang pusit tsaka tahong. Hindi na kumasya dito, kaya ihalo ko na lang dito sa sauce. Lagyan lang natin ng asukal guys. Lagyan natin ng seasoning, liquid seasoning. Haluin lang natin ng bangus. Ito yung magiging sauce ng ating grilled bangus with seafoods. Lagyan natin ng cornstarch guys para lumapot. Kayong bala guys kung anong klaseng lapot ang gusto nyo. Mag-adjust na lang kayo sa cornstarch. Yun oh. Okay na siguro to guys. Update na lang mamaya pag mag-iihaw na. So yun guys, dahil okay na ang ating ihawan at okay na ang ating bangus, naka-foil na siya, ihawin na natin. Bigat. Yun oh. Grilled bangus na may seafoods. A few moments later. Pagkaraan ng ilang minuto guys, baliktarin na natin. Yun oh. Okay na. A few moments later. So guys, ito na ang ating grilled bangus na may seafoods. Check natin guys. Bango guys. Dinoble ko yung foil niya guys para ano, iwas sunog. Hindi siya masyadong masunog. Uy, init. Yun oh. Oh my God! Wow! Update lang mamaya guys, mukbangan na naman. So guys, ito na ang ating inihaw na bangus na may seafood. Meron siyang hipon, may pusit, may ano yun, tahong. Tahong. So, kain na tayo guys. Yung magsasaw ka ba? So habang kumakain ako guys, magsha-shoutout na si Mrs. pagkatapos niya ako naman. Okay, shout out po kay Buds Official. Kay Julian TV, shout out po. Papa Ambets Vlog, shout out po. Rolando Braga, shout out po. Nicole Anderson Vlogs, shout out. Kuya Marvin TV, shout out. Kay Angel Heaven Vlog. Single mom. Shout out po. Daynalyn B. Titch, shout out. John Matthew Carbunco, shout out. Hello Matt. Febrero 14 TV, shout out po. Jimmy Pautan Vlogs. Pautan ba? Kay Jeff Modelo Mix Vlogs, shout out po. Wilson Sense TV, shout out. Shout out kay Brother King Challenger, ay Challenger. Shout out kay Mamala Vlog. Kay Mr. Ray Jackson, shout out sir.
Kay Brother Ronres Viñas, shout out bro. Kay Up. JR Pagaduan, shout out. Kay Mr. Alberto Yalong, shout out. Kay Melvi Torres, Yan po yung nagtitinda ng mais guys sa Talipapa. kay Melvi Torres, shout out po. Thanks for watching. Gerald May, shout out. Kay ADR TV, shout out po. At kay Pepoy TV, shout out po sir. Mamaya ako naman. May shoutout pa po guys. Kain muna tayo guys. Ay, lambot. Lambot. Yung bango. Up. Lambot no? Iniyaw na bangus na may staples guys. Gaya nyo, sarap. Kaya mo ipon. Tahong. Okay guys oh. Sarap nito, laki. Lutong-luto no? Ang lambot. Nakahalo na yung sauce dito din. Sauce. Anong masasabi mo sa ating ulam? The best. Walang harong biro. Walang harong biro guys. Sarap. Ano yun ah? Shoutout po sa ating mga mahal na OFW. Nanonood po sila ngayon. Sigurado. Support. Solid subscribers natin yung mga OFW. Mga kasolid. Gusto nyo ba yun guys? Mga kasolid. Thank you mga kasolid. Pwede no? Mga kasolid. Solid viewers, solid subscribers. Lahat solid na dad. Pusit. So guys, sa Delta. Ginagawa mo. So guys, sa Delta pa tayo kumain. Ako naman magsa-shoutout. Ito sa akin no? Shoutout po kay Enday Mapalad. Three Legend Cow. Latina Eats. Simplicity of Shannon. Bicolana in Vegas. Shout out. Waiting Ayo 12. Suki, shoutout. Malu Lopez. Si Christian, shoutout po. Ate Rosana Yape from Tacloban. Shout out eh. Masarap cooking. Infinity Wheel, sugi din po yan. CJ Magpali. Nasabi na pala kanina yun. Solid. Mama Jacqueline Rosco Vlogs, shoutout po. Foods and Sounds Mix TV. Leonis Kitchen, shoutout po. Shout out. Jessica Vlogs. Shout out. Rosemary in Calgary, shoutout po. Joyce Life in Japan, shoutout po. Susie Official. Shout out. Panchita Vlog. Kabayan Monterreal. Shout out. Ninya Sari Sari Store. Song by Kapatid Vlog, shoutout po. George Vlog. TJ Juan Vela, shoutout po. Sana po nagustuhan niyo yung aming vlog ngayon. At sana po gayahin niyo ang aking niluto. Sobrang sarap po guys. Inihaw na bangus with seafood. Inihaw na bangus with seafoods. Solid, masarap. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. God bless po. Don't forget to like